Hello sa lahat, isang magandang araw sa inyo and ngayong araw na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano magbasa ng text sa isang image file no? so, sa PC muna na ituturo ko later sa susunod na video ituturo ko sa inyo kung paano sa mobile so, but first meron ako ditong dalawang um, image so, itong image na ito is composed of text so, as you can see, hindi nyo yan ma-edit hindi nyo yan may edit hindi nyo yan yung text nya so ang gagawin natin is i-convert natin yan or gagawa tayo ng paraan upang ma-edit natin yan or makapi natin yung text ng image na yan okay so ang unang requirements lang natin rito is kailangan natin ng internet para ma-download yung software and then yung software is libre 100% free and then all you need to do is or yung kailangan nyo lang is dapat meron kayong Google Chrome. No? Dahil ito ay isang extension ng Google Chrome. Okay? So, um, sige, subukan natin. So, ang, gagawi, ang gagamitin natin Chrome extension ay tinatawag na One Click Image Reader OCR. So, ang tawag na pala sa process na ito is OCR or sa tool na ito, to is OCR which is Optical Character Recognition. Si OCR and yeah so ano ba tayo napunta rito pwede nyo i-click lang or i-send ko na lang yung link or ilalagay ko na lang yung link sa baba so i-type nyo lang dito sa search sa google nyo um, one click image reader so tapos ito na yun no pareho lang tong dalawa so pag open yun yan so meron tayo rito so the same lang and once na nandito na kayo sa um, page na ito click niyo lang tong add to chrome and then add extension na lang maraming ano maraming ways para magawa to ah maraming pero ito yung pinaka simple na nasubukan ko at libre. Okay. So, once na na-add na, na siya sa Chrome, so ito yung makikita nyo, remove from Chrome. Ibig sabihin, na-add na yung Chrome sa Chrome nyo. Okay. So, kung bago pa, kung latest yung Chrome nyo, meron kayong parang puzzle icon rito. Or, pag hover nyo extensions. Pero, kung medyo luma na yung version ng Chrome nyo, um, makikita nyo yan dito sa bandang itaas. Okay. So, i-click nyo nga lang yung puzzle. So, makita nyo dito, one-click reader. So, i-pin na lang. So, ito na yon Makita nyo yung yung A. Rito. Okay. So, i-click nyo to. Yan. So, makikita nyo yan. Then, then, upload image file tayo. Click nyo nga yung upload image file. So, puta tayo dito sa page na to. Upload natin yung image. load image. And then first uh, I like to uh, emphasize na yung character reader or yung OCR natin is um yung binabasa niya yung text is nakadepende sa clarity ng text sa image niya right so meron for instance meron akong isang image dito so pag open natin to so medyo may mga parts na malabo or katulad nitong dito na banda, merong mga malabo. So, may time na may mali yung pagka-type niya. So, especially dun sa medyo malabo yung, ano, malabo yung um, mga part ng characters, okay, or ng word. Pero subukan pa rin natin, okay? So, open natin yung file. So, ito na yung file. And then, detecting na. So, ito. Nabasa na niya yung text. Yan. So, ganyan lang yung kadali. So, pwede nyo na itong makapi kung saan nyo gusto i-copy. So, open lang ako ng notepad. Uh, tapos, copy natin to. Okay. Lagay natin sa notepad. Tapos, i-compare natin doon sa image na ano natin. Tignan natin kung ano yung margin of errors niya. Ito yung na-extract na text. Di Yan. So, merong mga mali. For instance, dito. Sa Gilbert. So, kikita nyo dyan. Merong G1 bur lang yung ilagay niya. So, hindi niya masyadong nabasa tong part na ito. So, tingnan natin yung mga malabo. O, nabasa pa rin niya yung iba. Solitary. Uh, where so merong mga text na nabasa niya meron ding atang parang for instance itong done here so hindi niya nabasa yung ano quote so ayan so by the way double check niyo na lang makikita niyo naman yan at least medyo mas madali kaysa i-ira type niyo di ba mas madali pa rin yung i-double check niyo na lang Okay, so, pag i-copy ito sa Microsoft Word, may error naman or may wrong spelling naman. And, pag mayroong spelling, din alam nyo na yan. Diba? Okay. So, subukan natin sa medyo, ano, ito yung isang image na, na, na ano, uh, medyo, ano yung image natin, uh, malinaw. So, tignan natin. So, upload natin ang image. Tapos, lagay natin doon. So, detect, auto-detect kasi ito. So, yan, extract na rin yung text. And then, yeah, merong mga mali pa rin. For instance, itong ipsum. So, akala niya u yung p. So, pwede niyang edit Pero, tignan natin yung iba. Okay. Parang good naman siya sa ano nakikita ko. So, merong mga wrong spelling dito. Pero, for instance, itong page maker. Pero sa Actual na image page maker pa rin. Meron din letraset. So, letraset naman dito. Okay. So, meron popularize. Popularize, the same spelling pa rin. So, overall maganda yung extractions niya Okay. So, ayun. Ganun lang kasimple ang pag-extract ng text sa isang image. And, ituturo ko na naman sa inyo sa susunod ng mga video natin kung paano ninyo ito um, magawa sa mobile. Okay, so yeah that's all and hopefully may natutunan kayo sa ating video and please support this channel by subscribing kung gusto nyo makakita ng mga similar sa na ganitong um, topics and yeah please like and I'll see you sa mga susunod na mga video. Bye bye!